hapon, Bicolandia. Punta ngayon sa school at ipapasa natin tong requirements ni Madison sa Lupi Elementary School. Ayan. At paglilibot-libot tayo sa San Fernando. Ayan, tara. Bicolandia, San Angelo. Tayo sa San Fernando. Yan, shout out sa mga taga dito sa San Fernando. Tayo sa ano ngayon, sa Lupi Elementary School. Tayo ay magpasa nitong papel. Maraming salamat sa mga laging sumusubaybay sa ating YouTube channel, JDTV Motovlog. Sa lahat na sumusuporta sa Team El Buhawi Bira sa San Fernando, Camarines Sur, Bicol Region. Ay, maraming salamat. Medyo mahangin sa San Fernando. Shoutout sa mga taga Lupi, San Fernando, lalo na sa ating barangay captain na si Arnold Pael. Inaayos itong kalsada sa school. Diretso lang. Ayan, kung saan ako nag-aaral ng elementary, dito tayo pupunta rin. Nag-aral ng grade 3 hanggang grade 6 sa school na to. Yan, Lupi Elementary School. Shoutout sa Lupi Elementary School. Pasa na natin to ating papel. Oplan balik eskwela. Yan, welcome to Lupi Elementary School. Tao ba dito? Yan, napakaganda ng drawing. Nag-aral ng elementary, napakaganda na dito. Yan. Sige, mamaya naman. Yan. Dito tayo sa Hubo, Pinalapa, Camarines Sur. Yan, to Legazpi, punta dito. Tapos White Pebbles, punta din. Balayag Nuevo, dito tayo sa Balayag Nuevo pupunta. Tara, let's go. Libot lang. Ay, doon sa dulo. Para na tayo dito, tourist. Libot tayo dito. Shoutout din sa mga taga Hubo, Minalaba, Camarines Sur. Yan, Hubo Elementary School. Shoutout.
First time natin mag-vlog dito sa lugar na to. Kasi no, wala pa tayo action cam, hindi pa tayo makapag-vlog. Ayan. Maganda ng kalsada dito eh. Kaya bumalik ako dito sa lugar na to. Ayan, puros to palayan. Palayan dito lahat ng mga dito sa lugar na to. Yung big house. Yan. Dito sa Baliwag Nuevo, pupunta tayo Baliwag Nuevo. Deliver din kami na sampalok dito eh. Ayan. Like natin ito. Tractors. Bike. Sarap mag-bike dito din. Gano'n. Saan ang Baliwag Nuevo? Sa dulo pa? Sanay na kayo? Sanay na? Mag-bike? Sanay na mag-bike? Thank you dulo pa dati. Wala sa dulo? Baliwag Nuevo. Ayan. Tapos sarap mag-ano dito eh. Mag-bike, motor-motor sa lugar na to. Kasi napakaganda na ang kalsada. Hindi ko alam kung saan na shoot nito eh. Maganda dito. Mga aso dito. Kasi mga aso. Mga tawid-tawid. Nag-deliver kami sa Sampaloc, nakaka-abot kami dito mag-deliver eh. Sa Baliwag Nuevo eh. Ayan, pusto palayan. Mga aso dito lang, nakakatakot. Ang galing ng mga pangalan ni Kuya. Pangalis na. Alisan yung mga yung ibon. Kaya Pilipino creative sa mga ganyan. Sa Baliwag Nuevo. Pinalaba, Camarines Sur. Na-cover ko nila. Nadulo na tayo. Maganda dito. Mga papaya. Ito na yung dulo. Wow! Oh, di ba? Bongga oh. Maraming isda dyan, mga tulingan. Yan, ito Bicol River. Kita nyo? Yan, Bicol River yan. Maganda oh. Yan, dito tayo sa Baliwag Nuevo. Ang dulo tayo sa Baliwag Nuevo. Kita nyo, no? Napakaganda. Ayos. Maganda oh. Tayo sa bahay. Ano, Lupi Green Tin Hub Pharmacy. Dito pala, this way. Pharmacy. Let's go, bina tayo. I love Lupi. Ang balik. Tayo sa bahay, doon na tayo mag-outro sa bahay.
you, Toy. Tayo, uwi na. Yan, maraming salamat sa lahat mga sumusubaybay sa ating vlog sa pagmumotor. Yan, thank you Lord sa lahat ng blessing na binibigay. Ay maraming salamat sa lahat na biyaya na binibigay nyo. Yan. Ay maraming salamat sa iyo. Pag-iingat. Thank you so much Lord. Amen, amen. Bing! Ka sa vlog ko, Bing. Extra ka sa vlog ko. Sabay. Yan. Sa bahay namin dito. Yan. Maraming salamat sa lahat na sumusuporta. Yan. Sa mga gustong bumili ng langis, ayan o. Available dito sa bahay namin. Thank you so much. Ito tayo mag-outro. Stay safe and ride safe and peace out.